What's up sa inyo guys? So today we're gonna do some customization again with this shoe. So nakita nyo sobrang beat up and crook up nya. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng kung paano magkaroon ng alternative way of cleaning nang hindi ka bumibili ng Clyde. Parang kung ano lang yung meron sa bahay nyo yung maggamit nyo. So come on. So first step is kumuha ng container. Second step is lagyan mo ng tubig. Yan. As you can see. Lapit natin. Yan. May tubig na siya. So low lang natin yung camera. Yan. Lagyan ng joy ang container, hinalo sa tubig. Lagyan ng detergent yung tubig. Control mo lang mukhang hindi marami. So naparami tayo, pero that's fine. So kunin mo yung brush mo para hindi mo siya haluin manually. So yan, lagyan mo siya ng tubig. Dagdagan mo siya parang naparami kasi hindi mo siya hanggang sa mag-dissolve yung malalaking bits. So yan na. Yan. Perfect. And kunin yung sapatos, simulang i-brush circular motion yung sapatos kasi nga sinabi ko sa unang video, pagka hindi circular masisira yung cloth gum. Pagka gumamit ka pa nito, lalo medium bristle brush, dapat soft bristle brush ng gamit mo. So kunin na natin sapatos. Ito na yung sapatos. So yan, linisin na natin siya. Let's go.
So guys, after several tries, ito na siya ngayon. Hindi na natin maibalik yung dating color niya. Kasi canvas siya. Once na nakapitan siya ng dumi, mahirap nang tanggalin. So, ang gagawin ko na lang before I customize it is i-repaint ko na lang ng white. Or pwede na siya na base. Kasi tignan mo, sobrang beat up niya. Pero tignan mo, naibalik ko yung cleanliness ng sole niya. Naging white ulit siya, yung gum sole naging clean. So, tingnan natin pag natuyo siya, may difference siya sa dati niya. So, dati ito yung sole niya. Yan. Compare mo naman siya sa ngayon. Diba? As you can see, meron siya improvement kahit papaano. So, siguro antayin muna natin siya matuyo before natin siya videoan ulit. So, yun. See you after it went dry. 24 hours later. So, what's up, guys? Ito na, dumating na yung cause of delay ng ating sumunod na vlog. Kasi ngayon na siya dumating. Nakapanginayang, sana pinagrab ko na lang siya. Order place, June 1. Pa siya in order. June 5 na ngayon na dumating. So, ayan na, pwede na natin gawin ang sapatos ni Hana. So, di ba nilinis natin siya with Sunrox? Yung basta solution. Ito na siya ngayon. Yan. Medyo nagkaroon siya ng improvement. Kasi ito siya nung hindi pa nalilinis. Difference. Very clear. Nagkaroon sila ng difference, dalawa. So, let's unbox this piece of tat. Ayan. Cacao. Cacao paints. White. Black. Kasi yung mga color na nawala ako. Tapos yung pinaka-color niya, gagawin nating winter mint. Yung buong white niya, papalitan natin ng winter mint. So, yung buong uppers, gagawin nating winter mint. Kung ito mas kilala rin, so sawan.